3, 4, 5. Pero yung total na ano natin is 13 plus may 2 na dito na nababayaran. Bali 15 kami lahat. Ay, alam ba nila kung saan ka nakapangalan? Nagtitext eh. Ay, baka walang signal dito. Saan daan mo? Hanap po kayo dyan. Diretso, meron pong na ulit. Nakaliwa ulit kayo. May sunbird naman po. Sa harap papuntang reception. Okay. Salamat. Designated smoking area. Ulan. Morning. Sir, para diretso parking na kayo, baka maunahan kayo dito sir. Pag ganyan na lang. Sige, salamat. Marami po kasi parking yun. Nag-iba po na po. Bye-bye! So unang puntahan po natin yung marina po. Doon po yung snorkeling site tsaka scuba diving po.
pwede rin naman dito mag-swimming po. Kaso ang kaibahan lang po, medyo maalon po dito. Kaysa dun sa kabila na may breakwater, walang masyadong alon. And meron naman po dito nakapost na 24 hours na security guard. And doon po yung tripping area pag halimbawa mag-before mag-scuba, diving, and snorkeling. Then dito po yung snorkeling side po. Diyan po. No need na pong mag-ride sa boat po kasi diyan po madami na pong isda po diyan. Bababa lang, then may kasama po silang guide po. Snorkeling gear, life vest, bread, then kuwan po. Yun, lalapit na po yung mga isda po niya. And yun na po yung Mayon Volcano po, sir. Yun na dun sa yung Mayon, then Legazpi City. So, Legazpi City, and then Bacon Sorsogon. Yan po. Ay, pamugay ka mo dito sa dagat. Pwede rin naman dito mag-swimming po. Kaso ang kaibahan lang po, medyo maalon po dito. Kaysa dun sa kabila na may breakwater, walang masyadong alon. And meron naman po dito nakapost na 24 hours na security guard. And doon po yung tripping area pag halimbawa mag-before mag-scuba, diving, and snorkeling. Then dito po yung snorkeling side po. Diyan po. No need na pong mag-ride sa boat po kasi diyan po madami na pong isda po diyan. Bababa lang, then may kasama po silang guide po. Snorkeling gear, life vest, bread, then kuwan po. Yun, lalapit na po yung mga isda po niya. And yun na po yung Mayon Volcano po, sir. Yun na dun sa yung Mayon, then Legazpi City. So, Legazpi City, and then Bacon Sorsogon. Yan po.
Nasa kwan po ito, nasa halos 15 barangays po. Papakay pa lang pwede na. And yan naman po yung Pacific Ocean na po, sir. Yan. Pacific Ocean. At yan naman po, dito dumadaong dati yung fast craft speedboat nung wala pang bridge po. Kaya may bakal po. Next destination natin. Around the resort na po, mga villas po. Villas. Then yun naman po yung mga sea view rooms po, sir. Yan yung latest room na kinonstruct dito sa resort. Yan yung City Recreation Center. Nandyan po yung beach play room, billiards, table tennis sa ground floor, and KTV room naman po sa second floor po. Then yan naman po yung restaurant, Golden Spice Market po. Hoy! Ano yung mansa na pala? Oo ka, ito pala yun. Bali, total po 6 swimming pools po dito sa resort. Yung kiddie pool, infinity pool, tsaka lagoon pool. And then yung tatlo po is na dun sa standard garden view rooms po. So ito naman po yung mga luxury villa po, yung Villa 11, 12, yan po yung merong private pool po yan sa Miranda. And then yung Villa 11, Christian Dior inspired na room, and ito naman is Hermes inspired na room po. So ito po yung beach club area po. Dito po yung mga water sports activities ginaganap po. Tulad po ng jet ski, kayak, stand-up paddle, and open po siya from 8 AM to 5 PM po. Yung mga water sports activities po. Yun naman po yung Island Shack Bar, yung pabilog po. So pwede sila dyan mag-order ng drinks and snacks from 8 AM to 5 PM lang din po yan. Yung pag night swimming po is di na yan allowed sa dito po paggabi po. Kung po kasi for safety purposes po.
And dyan rin po, meron rin po dyan na shower room, dressing room, and wifi po. And ito naman yung presidential suite po, sir. Meron niyang na private lounge pool sa gitna. And ito rin yung pinakamalaking room po namin dito sa resort. Dati, tulad yan itong Villa 12 na luxury villa, maliit lang. So, pinalaki namin kaya ginawa ng presidential suite. So, it can accommodate up to 4 adults po yan. And mostly pag beach wedding, doon po yung set up, sir. Doon sa may, Dito sa ano, sa may pabilog. yes. So ito yung mga villas po. Meron kaming 1 bedroom pool view tulad po nito, Villa 24. Ang view niya po sa likod yung lagoon pool na po. Tapos pwede siyang connecting sa deluxe garden villa. So ito yung presidential suite po. So yung spa naman po namin, dito lang po sa ground floor po ng building na to. Pumapamassage po sila. Diyan lang po. Ito naman, sir, yung mga standard garden villas po namin, yung mga mas murang room po. Meron rin yan na swimming pool po. Pwede rin po silang mag-swimming pool dyan. So sa isang building po, meron po yan na 10 rooms po. 5 rooms sa ground floor and 5 rooms rin po sa second floor po. Kadalasan yun po yung napupuno, yan sa malapit. Ito kasi medyo may distansya na po yung dito sa ito. Meron rin po swimming pool po. Then, playground. Pero pwede naman magpasuldo po ng gold card, yung mga naka-check-in po dito. 24 hours naman pong available yung gold card. Then mayroon rin pong swimming pool po. Bali, ito na yung medyo pinakamalayo sa and meron din po kaming helipad dyan sa taas.
same building po ng isang company. Kadalasan kasi pag ganito po mga kuwan po, dito sila nagtitindig pag mga outside na games. Saan na po sila Dito lang.